Yun, magandang hapon sa atin mga idol. Bumalik lang tayo mga idol. Gawa ng i-tsahan tong buya natin mamaya, madaling araw. Kaya bumalik tayo mga idol ngayon. Sana may swerte bukas mga idol. Mga idol oh, buraw. Oh, wala naman kasi tayong gagawin nun ma. Sa gilid ba nga idol? Hindi naman tayo manginginom. Yung mga ano doon, mga kaibigan, kaya yung uminom mga idol wala tayong mapapala doon. Buti sila wala pa silang asawa, wala silang pamilya, wala silang binubuhay. Dito lang natin, hindi pwedeng magpabanjing-banjing. Magagabi na naman mga idol oh.
Kakain mga idol. Gagabi na oh. Wala na mga idol. Hindi pa lang umabot ng 1 kilo yung nadali natin mga idol. Ayan o. Medyo madilim na eh. Oh. Hindi man lang nag 1 kilo yung nadali natin. Kaunti lang mga idol, pang ulam lang to. Ganda ng ano, sunset oh. So sige mga idol, at tayo'y magsisinti na ng ilaw. So
ulit. Shoutout nga pala sa inyo lahat, sa ating mga viewers.